What's up guys? May kababalagan tayong nangyari ngayong gabi. Boy, Kanina may tao dito so... boy, galit. What's up guys? May tao dito kanina guys. Wala na. Aswang? Meswang talaga guys nangyari. May tao doon kanina sa may mangga na wala. Hadlok pa. Hadlokan kaya. Di kasi nakita ko kanina ngayon wala na eh. Ilang segundo lang na Ano wala ko agad. plus doyo? Ah, Plus. ano gina? Bukar na. Na, Yeah. ano no? Subong. Wala. Subong ginabumburon, wag ginitali niya. Hindi namin nakita na kung saan na pumunta yung ano namin, yung packet namin na makita na aswang. Suspado. Talaga subscribe may channel. So, marami pa kayong maabangan sa aming mga kababalagan na mga video guys. Update lang kayo sa aming channel. No? Wala na talaga, hindi talaga nakita na ilang. Let him. Yan oh. Dito lang kanina eh. Saan? Wala bunga. Wala bunga eh. Wala bunga eh. Nako naman. Nagtago. Nagtago. Sayap yan. Guys, ito dito tayo may aswang dito eh. May aswang na. Oh, ilat mo dun sa bako himaan doon lagi. Dito lang guys, ano, wala lang, bago lang. Anong mundot? Dalawa yun eh, na wala agad. Lipot o bagis? Ilang segundo lang nawala. Dito lang sila kanina eh. Basi pa ka? Hindi man? O ano, Convet? manwit. Oh. Manwit yun. Gusto yung tao. Yan oh. Liwanag ko eh. Ako ilaitan mo eh. Sa lumulaitan. Oh, ha? Oh, wala. Wala na talaga. Oh, istorbi mo yung nula to. Kanina nandito lang yan eh. Diyan sila. Dito lang yan oh. Guys, ito guys, minimotor namin ngayon kasi bakit? May aswang dito daw eh. May aswang dito. May nahuli na ba? May huli? May nahulihan dito. Andun kanina sa puno. Ano huli? Buungan o... Manwit. Amanwit? Manwit Sapa. talaga. Detso. Ito, may mangga to. Luto, may mangga to. May bunga. Wala ka. Isapat. May bunga yan. Wala mo.